Ikaw ba ay madalas tuksuhin o asarin dahil sa nunal mong kapansin-pansin? Huwag ka nang mamroblema dahil ngayon yan ay may solusyon na. Isang epektibong pamamaraan at produkto, yang nunal mo matatanggal na sa'yo. Ito po ay proven safe and effective sapagkat ginawa na po ito ng mga clinical studies. Ito po ay non-surgical, non-invasive cream application na lamang po siya. Pag pumunta po kayo dyan, paglabas po ninyo, ay may resulta na po agad. May dramatic effect. Siya ang laging takbuhan ng mga nasisiraan. Kaya niyang ibalik ang iyong lumang panyapak sa dati nitong ganda. Pero at present, ano na yung pinakamalaki na ipagawa sa'yo at magkano binayad? Nasa 30,000 plus ang binayad sa akin. 30K. O sa isang tao lang yun, though marami rin naman ang project sa kanya. Inanyayahan ko po kayo na manood ng RCC Amazing Touch. I'm inviting you guys na to watch Negosyo, Asenso At iba pa, kasama natin si Sir Cheese. on Sunday at 5:30 p.m. sa Net25.